Huwag dito tayo dyan! Dyan! Text sa lagi! Responde! Sama lugar yang Kuya ba? Kuya ba? Mama. Huwag dito tayo dyan! Apa ba? Text sa lagi! Responde! Sama lugar yang Kuya ba? Huwag dito tayo dyan! Apa ba? Text sa lagi! Responde! Sama lugar yang Kuya ba? Mama. Huwag dito tayo dyan! Apa ba? Text sa lagi! Responde! Sama lugar yang Kuya ba?